Wala ni Jaimar sa mamblagak malaba. Oo. Yan guys, so nandito kami sa Pugon Sili. Yan guys. Kabundukan talaga mga guys, oh. Ang ganda, ang linis ng tubig. Ang linaw, oh. Tignan nyo yung tubig, oh. Green na green. Yan. Oh, ayun yung bundok, oh. Ay, mabato kabayo. Ah. Oo, ayun yung bundok. Yan, guys, oh. Oh, ang ganda, oh. Yan. Ang linaw mga guys, ang tubig, oh. Super linaw, malinis pa. Hindi. So very clear, your water. Like color blue po ano eh. Tama. Oh. Oh. Hi, what's up Pangasinan? Aguilar, Pangasinan. Very clear. Ay, Aguilar ito? Opo. Sakop pa ng Aguilar. Ah, akala namin bugal yun na. No, very clear. Oh, ang linaw nga, oh. Green na green yung tubig. Ah? Ayun nga, kasi iyan ko sa YouTube ito. Ah, sige magsasubscribe po kami. Yan, kitang-kita kayo, oh. Hi. Yung dalawang mag-sweetheart ata ito, oh. Mag-sweetheart itong dalawa, oh. Gumawa sila ng tori sa ikitna, yung bato. Ayun yung mga ano rin, oh. Walang kapartner ata yung isa. Yan. Kakaunti ang ano dito, wala pang masyadong ano. Walang cottage, yan lang ang cottage nila ay, oh. Yan guys, balik po tayo doon ay. Mamaya pa kami maligo ng ano, kumari ko. Naliligo na sila Mingay at saka si Nika, oh. Ah! Mayroon eh! Butang! May lang din itong tubigan. Wala kayo ni? Oh, tingnan nyo naman ito, ah. Ang sexy.
Yan guys, punta kayo dito oh. Sa may Pugo. Ay, Pugon Sili, Pugon Sili. Ayan pa oh, nagsipagdatingan pa ang mga ano oh. Mga kabataan. Halos ang nandito mga kabataan. May bagong dating pa oh. Ang dami nila. Nanamas Lara Dikyan. Dinika. Oo nga eh. Nampakin mo't irarama na soma naman naamos na yaman tatalon ng pablijura. Ay, ante, oo nga, malinaw dito. Sabi. Oh, tignan nyo. Ang taas ng bundok ko, oh. Yan. Punta Dinika eh. Ano man irasilong, tako, dasok yun. Bago. Mag-hi kayo dyan! Akatutok kayo! Dominica, hi! Ay, ang nariringal! Man-hi kayo! Tanya, intutok ta kayo! Yan, o. Ayun sila, si Mingkay Asa kasi, Nika. Pinaano ko eh. Kung ano si Pari Jun, ini man si Pari Jun, langoy ng langoy balot. Lumalapit na. Yan. Malalim doon. Malalim doon yung ano, yung basta kulay green na kulay, malalim yan. Nino eh. Ha? Nagtatampisaw na sila, pero kami ni Mariusang nandito lang kami sa ano. Nababantayin ka na rin. Walang isinhindi. Buti-buti Lanti, ang ganda o ang linaw nga eh. O ang linaw ng tubig eh. Kaya lang, Mananit ka na daw. Video na ka. ano?